Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lahat tayo ay dumadaan sa malaking pagsubok. Kahit ang ating uma o nasyon ng Islam ay nasa malaking pagsubok na Sa mga mahigipid na kalagayan, meron na paagandang doon sa Quran na siyang ginamit yung Propeta Ibrahim alayhisalam nung siya itinapon sa apoy. Ang duan na ito ay Hasbunullah wa ni'mal wakil. Nung binigkas ni Propeta Ibrahim ang duan na ito, agad na dumating ang tulong ng Allah, inutusan ng Allah ang apoy na maging malamig at mapayapa para kay Propeta Ibrahim. Subhanallah, hindi natakot o nagnala si Propeta Ibrahim nung siya'y itinapon sa apoy dahil lubos ang tiwala niya sa Allah at alam niyang hindi siya papabayaan ng Allah. Hasbunullah wa ni'mal napakalakas at napakagandu mga kapatid. Hasbunullah, ang ibig sabihin, ang Allah ay sapat na para sa amin. Wa ni'mal at napakabuti niyang tagapangasiwa ng lahat. Ano ang dahilan kung bakit dumating kaagad ang tulong ng Allah at hindi niya pinabayaan ang kanyang propeta sa matinding sitwasyon? Ang sagot mga kapatid ay, dahil nung itinapon si propeta Ibrahim sa apoy, ang unang nasa isip niya ay ang Allah, kaya sinabi niya ang hasbun nala wa wakil. Dahil sa doon na ito, karapat dapat na matanggap niya ang tulong at proteksyon ng Allah. Ang ginito ang aral dito mga kapatid ay sa oras ng kagipitan, dapat ang unang nasa isip natin at ang unang tawagin natin ay ang Allah. Lahat tayo ay nagahangad na makasama natin ang Allah at tulungan niya tayo sa oras ng kagipitan at kahirapan. At lahat tayo ay nagahangad ng kapayapaan. At ang mga ito ay posibleng natin makamit mga kapatid kung tayo ay taos pusong magdudua ng Hasbunullah wa ni'mal wakil. Sa pamamagitan ng doa na ito, hindi lang tayo tutulungan ng Allah na din niyang mapayapa ang ating sitwasyon tulad na nangyari kay Propeta Ibrahim. Mga kapatid, ang sabi ng Allah sa Hatid Kudsi, Ako ay kasama ng aking alipin tuwing ako ay naaalala niya. Kaya lagi nating alalahanin ng Allah sa lahat ng sitwasyon, sa hirap at ginhawa. Ito ay isang mataas ng antas ng relasyon sa Allah na isang mananampalataya. Kahit na hindi banggitin ng alipin ng kanyang kailangan, kapag naalala niya ang Allah at binanggit niya ang doon na ito, ibibigay sa kanya ng Allah ang kanyang kailangan. Ngunit ang malungkot ng katotohanan ng mga kapatid, minsan nagtatanong tayo, alam natin ang doon na ito, binabanggit natin ang doon na ito, ilang libo, ilang milyon natin beses sinasabi ang doon na ito. Pero wala pa rin nangyayari. Bakit kay Propeta Ibrahim, isang beses lang niya sinabi ang doon na ito, dumating kaagad sa kanya ang tulong ng Allah. Ano nangyari mga kapatid? Nagbago ba ang Allah? Hindi. Siya ang Panginoon na tumulong kay Propeta Ibrahim at siya rin ang Panginoon na nangako na sasagutin niya ang ating mga tawag. Ang problema ay tayo. Tayo ang nagbago. Ang relasyon natin sa Allah ang nagbago. Paano natin makakamit ang tulong ng Allah kung baluktot ang ating kaalaman at paniniwala sa Tauhid o kaisahan ng Allah? Paano natin makakamit ang tulong ng Allah kung hindi tayo nagsasala ng limang beses araw-araw? Paano natin makakamit ang tulong ng Allah kung hindi natin tinutulungan ng ating mga kapatid sa Islam at sinusuportahan pa natin ang mga nang-aapi sa kanila? Paano natin makakamit ang tulong ng Allah kung masinusunod natin ang ating kultura, tradisyon, bida, o mga imbeto sa reliyon na salungat sa sunan ng propeta Muhammad s.a.w.? Basahin at pakinggan po ng mabuti ang sabi ng Allah. Katotohanan, hindi babaguhin ng Allah ang kalagayan ng tao hanggang hindi nila binabago ang anumang nasa kanilang mga sarili. Kaya mga kapatid, upang sagutin ng Allah ang ating doa, ang hasbunullah wa ni'mal wakil, kailangan ayusin muna natin ang ating relasyon sa Allah mula sa tamang kaalaman tungkol sa Kanya, sa pagsunod sa Kanyang mga batas at pagsunod kay Propeta Muhammad SAW. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته